Ahoy mga kapotpot, magkukwento lang ako about sa pusang to. Bali nakita namin to sa beach sa All Hands. Medyo malabo yung kuha kasi yung kuha from cottage namin siya nasa seashore, naka-zoom in lang. Ayun, mukhang nag-morning ritual siya. Tapos yung tinakpan niya na nakakatawa lang. Tapos inamoy niya, siguro may naamoy pa siya, tinakpan niya ulit. Ayun, matalinong pusa. Yun nga, nung pumunta kami dito sa beach, lumapit kagad siya sa amin nung tinawag namin siya. Ayan, nanguhuli siya ng crabs na maliliit sa seashore. Ayun, balik tayo. Tapos yun, yung tinawag namin siya. Tapos sabi namin, magbantay siya ng bahay. Bantayan niya kami. Tapos from day 1 hanggang day 3, kasama namin siya. Hindi rin siya umaalis dun sa cottage. Tapos kung papaalisin mo man siya, ibababa mo siya dun sa upuan. Ta-transfer lang siya sa kabilang upuan. Ayan, super clingy. Tsaka malambing. Feeling close na nga kayo eh. Ano. Lagi siyang ganyan. Kala mo, nagpapaampon eh. Tapos ano pa siya. Kakagat-kagatin niya yung kamay mo. Feeling close. Tapos di mo maintindihan kung cut o paniki eh. Tapos yun lang. Kulit lang.